Welcome to Balay Ihungan Farm. Kami po ay nag-aalaga ng kabuti o mushroom. Pinapakita po namin kung paano inalagaan, niluluto at kumita. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe ka Balay. Hoy, Kurt! Saan may ginagi? May balik? Agi kan dari no? Kanan, di kan sa kanal. Kanal? Abredanan ko ang tuba. Moments later.